Hi! Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click yung notification bell na katabi ng subscribe button para updated ka sa aking mga videos na i-upload. So karon mga friendship no is nag-chat akong friend, classmate nga mga tudong eskwelahan sa high school and ang oras is udto na jay. So kailangan ako maligo kay bawal ang Filipino time. Actually alas 12 ang sabot and hapit na mag-alauna. So unya na sa guys no, update ta mo mahuman kog ligo. Bye. So tanawa sa ni akong gibuhat ganina, nagtan-aw ko og video sa YouTube, mga Bisaya creator and yes, wala internet ganina. So tanawa lang sa ni siya guys. So good afternoon no. Kitanaw ko YouTube. Pero mawala ang internet. Very wrong. Ano na anyari na? Sulaban lang no, gatanaw ko ni Ate Muni Colantes. Muni Colantes, subscribe na mo. So gatanaw ko sa iyang channel sa unboxing sa iyang iPhone 10. So more na siya guys. A few inches later. O ang internet mawala-wala siya no, very wrong. Tsaka na kaayo ning connection. Kabalo na mo. Most of you can nagsuffer aning company. So more na siya guys. Walang internet na very wrong. 2 hours later. So hello guys. Gahay ko no, maskin init kayo. And actually alas 2 na siya pero ang masabot ni cart is 12. So karon is alas 2 na siya and magkita mi sa school, sa high school. Last laag guro na mo or last laag na lagi kay sa naawan man siya mag-eskwela and then magbulag-bulag na mi. So mo to siya. So unya na sa tamoy update no kay pertijud ka init, makasunog o panit. So update na tamo pag abot na ko sa school. Bye! A few inches later. A few moments later. Hala, ka-danger. Gitagaan ni kuya. Ugpan si ante. No catching. So ang ganda-ganda ko, sabi ng papa ko.